So, ito po yung mga malalaking isda na binibinta namin. No? Ito, saan diba? Nabungkag no na. Saan diba? Barilis? Barilis. Ito yung barilis. Ang dami nito guys. Mga tulingan. Ito yung mga tulingan. Mga bangus yan, may mga bangus. Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So, this is Tips Mio. For this video, nandito po tayo ngayon sa tindahan ni Papa at ni Mama. Sa aming munting negosyo na tindahan. Tindahan na yung mga isdaan guys. So, ipakita ko sa inyo yung mga isda namin. No? Kasi alas 6 pa po ng umaga. So, maaga akong gumising na ligo para tulungan sila si Mama dito kung ano yung gawain. Magtinda tayo ng isda. So, ipakita ko muna sa inyo kung ano yung mga isda namin ngayon for today. Ayan, so dito guys, meron kami dito, you know, mga buwad. Wow, na yung mga buwad. Oh. So, magdala ako nito sa farm. Ganyan ko, ani mabe? Buwad? Ha? Yan no? Itong isda namin na nag-fried kami ng tulingan. Yung panga. Pangani. Isa? Ay, daghan mangayo, guys. Daghan mangayo. So, meron siyang ginagawa na syai. Ito po yung syai. Lagyan, lamang loob ng baboy. Yan, meron kami dito saging, mga saging, at saka mangga. Pilang kilo sa mangga pa? 20. Yan o. Pila ni kilo? 3 kilo? Dalawa. 2 kilo daw. 2 kilo yan, sir. Oh, ma'am. Yan. Kasi fried po namin yan. Abangan nyo po yung pagmumukbang namin together with my family. Kasama ko si Mama at si Papa. Kakain kami ng syai at saka itong isda. Fried na isda. Yan, so dito muna tayo sa labas. Kasi along the road lang po yung tindahan namin. Yan o, kung makita nyo po, ang daming mga sasakyan na dumadaan. Yan. So, this side going to north po. At saka dito naman na side is going to Cebu. Ayan, so pakita na natin. Yan, meron kami dito isdang, you know, mga fresh na isda. Galing pa po yan sa Medellin, Cebu. Yan. Ito, pangaluan na maliit. Daming mga isdang pangaluan. Oh, marami yan. Tingnan nyo yan. Masarap to guys sa pagpinaksyo na isda at saka yung tinula. Ang dami yan guys. Oh. Wow. Saka dito naman meron ding yan. Wow. Ang barilis. Barilis ni. Muna barilis ba no? Oh, barilis. Ang laki ng mga barilis guys. Yan. Barilis po. Masarap po sa inihaw. Yan. Ilang. Wow, tulingan. Ito naman yung tulingan.
So yung tulingan, iba-iba po talaga yung tulingan. Yan o. Masarap din sa inihaw. Wow, sarap. Tsaka itong bangus, meron din bangus dito guys. Yan, may bangus. Ang daming bangus. Yan, mga karabalyas. Muna karabalyas ha? Kaning gagmay. Wala rin kuan. Ay, tamarong eh. Merong tamarong. Yan o, maraming tamarong. Isdang tamarong. So today is July 5 ata. Sabon kayo. Sabon kayo. Dali. Dapat na rin. Oh, laki rin ito. Kenapa rin? Hilaw mo rin. Nada di sabon lang. Isda. Laki yung isda. Meron ang tuloy. Ito yung tuloy guys. So dito meron din kami mga suka, mga sukang, no? Yan no. Sagol, di ba? Oo. So, ayan, malapit na maluto yung aming fried. Yan o, yung fried. Wow! Masarap to yung mga buto ng isda. Yan o. Wow! So, tikman natin. Wow! Diba? Top. Tapos, meron kami itong kaning mais. Mamaya, kain kami. Hugas muna tayo ng kamay. Ay. Napakalangsa. Naon, oy. Ngaon ta? Kain tayo. Sarap. Tao, dahil. Ngaon ta? Ay, kok na yun. Wow, sarang ka po. Ano kayo bang kok na ay? Yan, kakain kami no. Lagay ko muna yung camera dito.
tinulang. Wow, tinulang ha. Ano ba? Pangaluan. Pangaluan. Wow. Tinulang pangaluan. Tinulang pangaluan, let's eat. Kapuan pa. Apa nang gua? Ngantuk. Dito mo nalagay yung kanya. Yung ulit, dinimiray. Mawari, mahaw. Ha? Oh! Oh! Mga pilang kilo ka na. Huwag na malit ka niya. Eh, pag hindi mo malit, okay sila. Ha? Ayan guys, merong mais, yan o. Ilang ka kilo na. Mais, kaning mais. So magkamay lang ako kasi tapos na ako maghugas ng kamay. Sarap magkamay pag mais yung kanin. Ay, ibaligyan na, basing gamay naman kayo. Gamay naman kayo, naman ko yung nagkakamarong sa dali. Basing na yung Muhammad. Yan o. Oo, oo. Di ba, kay gamay naman muna. Oo, gamay naman. Oo. Kay, nagtawag ko gabi kang kuhan, nanagat ko na, usap ko na ka po. Ride. Oh, sige lang, ipaligyan na dalan kay parang gamay naman muna. Nagdaghalo niya rin kung mahili o gagala kayo. Ha? Sige, sige. Walay cook na rin. Guys, walay cook. Nagawan ba? Nagawan ba? Walay cook na. Ano ka na i-load? Sa mag-load na. Yan, kita na lang, wala na i-load. Mag-load na.
Uy, lamas na eh. Lamas na eh. Tangay mo ginansya, anak? May ginansya, ay? Sige na, akan ka niya. Urong nalataan ni Juan, may ginansya, ay? Manay mo tigit. Dek. Huwag magin mo tubag. Ay, Kinsa man? akong sakmit. Ayamat. Day, Dulu ano dyan? ano ito mamahod? Ano mamahod mo? Yan din. Ha? Ano sili ka? Naradyo nito na mahal na sili. Sige, sige. Sige, naman yun nagkauna. Sige. Si Tips Minaw. Ang sana? Niyan na lang hari ay. Sige, sige. Sige ako. Kapatay mo kapag yun. Dapat ng tutulan. Kabata ba? Ano di? Ay, ayos ito. Ayos ba? Okay. Cook. Muli na guys. Ayos. Sulong baso. Paig mo nga ako. Kay kuan man. Ako lang ng 5 visa niya. Hindi na po siya na. Oh. Sa may musutan. Hindi lang maka. Hey, magtuwa o ka na bang? Magtuwa o ka na. Magkaan ka ng Ulos, pangalwan. pangalwan. Magsain. Ay, ba? Ay, naku, ay. Naman. Dito sa kukanay ba? Oh. Naman. Oh. Kulit ko na. Ini ba siyo? Ay, naraga. Ulang set. Huwag mo na magagamit. Uy, yung wala din maulit. Ay, ilipot ko na to. Tapos ko na itong ron-ron na ron. Asa man niyo mo gamiton? Trabaho sa doon ko, mahal sa. Mahal sa? Asa ka lang ako sa kulat?
Patikok to ka. Ano ba siyo? Kain. Ibang gagamat ko sarap. Ini lang gamay. Oh, butang dia. Kasi na may kumprahan dito ng bata. Malalabas ba? Mga gano'n. Diba na rin may kumprahan dito. Saan? Ano may? Sa may kumprahan? Oo. Yun. Oo. So, ayan guys, tapos na po akong kumain. Yan o, yun to yung ulam namin. Kahit isda. Tapos tinulang pangalwan. Yan. Tapos nagluto din si Papa ng saan pa? Siya you know, siya So yung gamit namin is power kalan. Yan guys, so tapos na po ako dito sa tindahan. So punta na po ako dun sa farm. So keep safe always po, and God bless. Maraming salamat po sa nag-views for this video. Maraming salamat guys. Ingat po kayo palagi. Bye bye. Busog na po ako. Ingat.